Pag nandun na naman sa 40 kipets, dapat port gear naman tayo niyan Nasaporti na tayo. Kailangan na naman ulit mag-change gear sa port gear. Change gear ko palikod. Yun. Nasaport gear na tayo. Disclaimer lang po ha. Ito ay base lamang po sa aking sariling karanasan na hindi po ako eksperto, hindi po ako nagtuturo sa driving school. Hindi po. Uh, base lang po sa aking sariling karanasan ng aking ituturo ngayon. Ang video ito ay para po sa mga beginners no baguhan pa lang na nagmamaneho ng manual transmission na sasakyan para din sa mga gusto matuto o gusto mapag-aralan kung paano magmaneho ng manual paano ito i-drive para naman po sa mga marurunong na o expert na matagal ng nagmamaneho pwede naman po kayong manood at mag-comment kayo dyan sa comment section dyan sa baba kung ano yung nakita ninyong kulang uh, na sasabihin ko, na ituturo ko Pwede naman po kayong mag-comment sa baba para ay uh, ituro ninyo sa mga tropa natin na gustong matuto, baguhan pa lang na nagmamaneho, kung ano pa yung mga dapat nilang gawin, uh, kailangan nilang techniques, skills kung paano mas mabilis pa matuto, mapag-aralan kung magmaneho ng manual transmission na sasakyan. Ang topic po natin ngayon ay tungkol dun sa kailan ba tayo dapat mag-change gear? High gear man o low gear yan? kailan ba tayo dapat mag gear? Kasi may nag-comment na tinanong niya kasi sa ating video, nag-comment siya, ang tanong niya, naka 5 gear na tayo, nasa 5th gear tayo, mabilis na yung 5th gear ha? ang pag 5 gear ng cambio natin doon, ang takbo natin ay doon doon na, doon na sa 60 kph, pataas na yon. Kapag nandun ka sa 5 gear, ayun na yung takbo natin, 60 km per hour na. 60K na pataas na yon. Mabilis nang takbo natin doon. Ngayon ang tanong niya, na sa fifth gear ka, magluluger ka ngayon, magluger ka, papunta kang first gear. Pwede bang dumiretso ng fifth gear papunta sa first gear? Yun yung tanong niya, yun yung sasagutin natin ngayon. Sa akin, pwedeng dumiretso galing fifth gear papuntang first gear. Pero, ah, uh, depende po yun. Hindi po sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon habang nagmamaneho tayo ay pwede natin gawin yon Yung fifth gear, nasa fifth gear, nasa fifth gear ka, tapos dumiretso ka ng first gear. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay pwede gawin yun. ah uh, may mga instances lamang na pwede natin gawin yon Halimbawa, mabilis yung takbo natin. Tapos, ah uh, pupunta, pupunta maglulugar tayo, papunta tayong first gear, hindi po pwede yun hindi papasok yung cambio natin sa first gear kasi nga medyo mabilis pa yung takbo natin. Kailangan natin mag-minor talaga o mag-full stop para papasok sa first gear. Ipapakita ko po ngayon sa inyo. Pero bago yun, uh, ituturo ko muna kung kailan at saan ba dapat tayo mag-change gear, mag-higher gear, saka mag-low gear. Yun, madadaanan natin yung tanong niya uh, dun mamaya. Uh, sasagutin natin yon madadaanan talaga natin yon kasi yun yung topic natin ngayon. Ngayon, nandito tayo, nakatigil tayo ngayon, nakahinto tayo, arangkada tayo. Tulad po ng sabi ko, pag nasa arangkada tayo, uh, nakahinto tayo, tapos arangkada, kailangan muna natin pupunta ng first gear. Ang cambio muna natin ay first gear kapag arangkada tayo. Ngayon, hilahin ko si cambio, papunta sa akin, and then push forward. Ayan, naka uh, first gear na tayo. Arangkada na tayo ngayon, magsisignal light na ako, papunta sa Uh, kaliwa kasi papasok tayo sa highway ituturo ko muna sa inyo kung paano o kaya, saan at kailan ba dapat tayo mag-change gear mag-high gear at sa-low gear tapos madadanan natin yung uh, tanong ng uh, isang nag-comment kung pwede bang dumiritso ng uh, cambio mula fifth gear papuntang first st gear ayun, tumatakbo na tayo ang takbo natin ay nasa uh, malapit na sa yan, nasa 20k na po tayo. 20k na po tayo. Kung nandyan na yung araw, kailangan na natin pumunta ng second gear. Ayan. Mabilis na yung takbo natin. Kailangan natin taasan yung gear natin. Yan. Kailangan na natin mag-change gear yan. Pupunta na tayo ng second gear. Kambyo ko palikod sa second gear. Okay, second gear na tayo. Nandun na, dapat kasi kapag nandun na tayo sa 20 kipits, dapat nakasegunda na tayo niyan o second gear. Ngayon, pagpupunta na naman din doon sa 30 kph, dapat naka third gear na tayo niyan. Dapat mag third gear na tayo. Yan. Naka third gear na tayo. Pag nandun na naman sa 40 kph, dapat fourth gear na naman tayo niyan. Nasa 40 na tayo, kailangan na naman ulit mag change gear sa fourth gear. Change gear ko palikod, yun. Nasa fourth gear na tayo. Yun. Yun yung kung kailan tayo mag change gear, makikita natin dito. Ito yung nagtuturo sa atin. Sa mga baguhan na, pero kung marunong ka na, kahit hindi ka na nakatingin dito sa uh, bilis ng takbo natin. Kahit wag ka nang magdepende dyan, pakiramdaman na lang natin yan kapag marunong na tayong magmaneho. Hindi na natin kailangan tumingin dito sa uh, bilis ng takbo natin. wag na tayo dyan magdepende kung marunong na tayo. Pero sa tutorial natin, gamitin muna natin itong uh, speedometer natin para may turo ko ng mayos. Kapag mag 5th gear na tayo, dapat nasa 60 kph na po tayo. Ayan. Bilisan natin ng tabo para maka 5th gear tayo. Ayan, nasa 60 kph na tayo, dapat mag 5th gear na tayo nyan. Ayan. Ito na po yung tanong ng nag-comment sa ating video. Nasa 5th gear tayo, pwede pa tayong dumiritso ng uh, low gear papuntang 1st gear. Ayan, nasa 5 gear tayo, papunta tayong first gear. Hindi 'po yan papasok. Kahit anong pilit natin, hindi yan papasok. Ha? Nasa 5 gear po tayo. Papunta tayong first gear. Hindi yan papasok kahit anong pilit natin kung ganito pa katas yung takbo ng speedometer natin, o yung bilis ng takbo natin. Papasok lamang yung primera, o yung first gear, galing tayong 5 gear maglulugar tayo papuntang first gear, papasok lamang po yun kapag yung takbo natin, yung bilis ng takbo natin ay nandun sa number 10 o dun sa 0 dito sa baba ng 20. Kasi dito yung uh, tapat ng first gear natin. Dapat kapag nandito yung atakbo uh, bilis natin, dapat nasa first gear na tayo dyan. Yan. Diba? Huminto na. Yan. Full, full stop tayo. Pupunta tayo ng mag tayo ng first gear. O, oh, ganyan kabilis, hindi po pa papasok. Kailangan mag full stop para papasok. Yan. Arangkada ulit tayo. Ayan. Ganun po yun. Pwede tayong uh, ng first gear. Hindi na natin dinahanan yung fourth, third, saka second gear. Galing tayong fifth gear, pumunta tayong first gear. Pero, anong ginawa natin? Huminto muna tayo. Uh, Nagminor Nag-minor talaga tayo. Kasi kung mabilis pa yung takbo natin, galing tayong fifth gear, tapos pupunta tayo ng first gear, eh yung takbo ng bilis o yung takbo o yung bilis natin ay nandito pa sa 30 kph o 40 kph, hindi papasok yung cambio natin sa first gear kung galing kang fifth gear. Kasi nga mabilis pa yung takbo natin. Kung 40 kph pa tayo, dapat ang cambio natin yan kung maglulugar tayo ay yung fourth gear. Ganun po yun. Ulitin ko po ha ah, para hindi ko na pumunta agad sa first gear. Ah, pwede po 'yon. Pwede po 'yon. Hindi na natin daanan yung 4th third sa second. Pero depende tulad ng sabi ko, depende po 'yon sa takbo, bilis natin. Kung galing tayong 5th gear at gusto natin dumiretso nang 5th gear at hindi na natin kailangan daanan yung 4 third sa second, kailangan mag full stop tayo. Mag minor talaga tayo para yung takbo natin, yung speedometer natin ay nandun sa number 10 o dun sa 0 sa baba, pinakababa para papasok sa first gear. Ganun po yun. Pero kung ang takbo natin ay nasa 40, 30, 20 kph at galing tayong fifth gear papunta sa first gear, hindi po pwede yun. Dapat kapag nasa 40 yung takbo natin, 40 kph, ah, fourth gear yan. Kapag nasa 30 kph... Uh, third gear yan. Kapag sa 20 kph naman, dapat second gear pa ang takbo natin dyan. Dun po, yun po yun. Yun yung sabi ko na uh, pwedeng magkambyo o pwedeng dumiritsyo ng kambyo galing fifth gear to first gear. Pero depende. Depende po sa bilis ng takbo natin yan. Yun po yun. Pwede pero depende sa bilis ng takbo natin. Yun po yun. Sana po naintindihan po ng uh, nag-comment. At sa mga Uh, nanonood ng ating video, sana po naintindihan nyo. Kung hindi pa klaro yun, gawa ulit ako ng uh, panibagong video kasi medyo nagmamadali tayo ngayon kasi may lakad. Yun lamang po, kung mayroon pa kayong ibang mga katanungan, uh, gustong malaman tungkol sa pagmamaneho ng manual transmission, mag-comment lang po kayo at sub subukan natin na sagutin. Yun po, maraming maraming salamat po ulit sa panonood at sa mga bago pa lang po dito sa ating YouTube channel. Huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin po yung uh, notification bell para ma-update kayo lagi kapag mag-upload ako ng bagong video. Yun lamang po at mag-ingat po tayo lagi sa ating pagmamaneho. God bless!